Guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, so samahan niyo ako ngayon magluto tayo ng pinatulang manok. Okay, so yan lang po yung ating mga ingredients. So napakasimple, napakamura at siguradong masasarapan din kayo. Okay, so kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at hit ang bell button para ma-update ka sa aking mga video every time na nag-upload ako. So, simulan na natin. Yan, so una natin gagawin guys is lalagyan natin ng pepper yung ating manok. Din ng asin. Haluin na natin siya. Of course, pagkatapos natin siyang haluin, is magbugas tayo ng ating kamay. Then kung nakikita nyo guys, yung ating patola is nilagyan natin ng tubig para hindi po siya umitim kaagad. And then yung ating atsuete po guys, lalagyan natin siya ng mainit na tubig para po yung kulay niya ay lumabas talaga. Okay? So, ngayon ang gagawin natin is ipa-fried muna natin yung ating chicken. Okay, so init lang tayo ng kawali. Once na mainit na siya, ilagay na natin yung ating oil. So, ilagay na natin yung oil natin guys. Then, lagyan natin ng water, hot water yung ating atsuete. Of course, halo-haluin nyo guys para mabilis siyang maano yung niya, kulay. Okay, so dahil mainit na yung ating mantika guys, pwede na ngayon natin i-fried yung ating chicken. Saglit lang po, yung magkulay brown lang siya. Pag magkulay brown na siya guys, pwede na yan. Okay, so pwede na natin hanguin yung ating chicken guys. Then tanggalin natin yung ibang oil para magtira lang tayo ng kaunting oil para dun sa ating pag-saute ng ating sibuyas at bawang. So yun guys, so nagtira lang tayo ng kaunting oil. Then pag luto na yung ating sibuyas, pwede na natin ilagay yung ating bawang. So, pag nag-brown na yung ating bawang, ilagay na natin yung ating pinried na chicken kanina. Para gisahin na naman natin siya, guys. So, this time, lagyan natin siya ng tubig ng half ng ating baso. At i-add natin yung ating atsuete na nilagyan natin kanina ng hot water. So, pakuluan lang natin siya guys hanggang sa totally maluto yung ating chicken. I-add natin yung ating 2 tablespoon na fish sauce.
And mag-add tayo ng half teaspoon na sugar. Yung sugar po ay sikreto para pampasarap ng ating mga ulam. Yan po yung sikreto dyan. Pag nagluto tayo, kung gusto natin sumarap yung ating ulam, lagyan natin ng asukal. So, of course, takpan natin siya para mabilis siyang maluto. So, hintayin natin na maluto yung ating chicken. Okay, so check natin guys. So, tikman natin yung sabaw niya kung okay na siya. Kulang pa siya ng asin or depende siya. Depende sa inyo guys or kung ano yung panlasa nyo. So, dagdagan natin siya ng kaunting asin pa para malasang malasa. Okay, so okay na siya. Ngayon, ilagay na naman natin yung ating patola. Lutuin lang natin ito ng 1 minute para hindi po masyadong madurog yung ating patola. Okay, so takpan na natin siya guys. 1 minute lang. So, okay guys. Off na natin yung stove. So, ito na po yung ating pinatolang manok. Ang sarap guys. So, yan. Napakasimple, napakadali lang po siyang lutuin at murang-mura lang po siya. Okay, so thank you sa pagnood ng aking mga video. And sana na-appreciate niyo po yung aking ingredients for today. Okay, so thank you so much. Again, don't forget to subscribe and like and hit my notification bell para ma-update po kayo sa aking mga video every time na nag-upload po ako. So again, thank you so much. I hope na na-appreciate nyo at nagustuhan yung aking recipe for today. Bye!